Magandang hapon. Magandang hapon sa gabos. Good afternoon to everyone. Sister Jessie po. Shout out sa lahat ng mga ACI sisters all over the world and mga ACI family. Okay, today is Friday. After Ash Wednesday, March 7, 2025, the first Friday of the month, dedicated to our devotion to the Sacred Heart of Jesus. In just 2 days, we will enter the first Sunday of Lent. Lent o Quaresma is like a 40-day retreat, panahon ng paghahanda sa darating na Pasko ng pagkabuhay muli ng ating Panginoong Hesukristo. Inaanyayahan tayong magmuni-muni at suriin ang ating relasyon sa Diyos, sa kapwa, sa inang bayan, sa kalikasan at sa ating sarili. At higit sa lahat, ito ay espesyal na panahon ng mas maging aware at maintindihan ang walang hanggang pagmamahal ng Diyos na niyakap ang kamatayan upang tayo bigyan ng buhay. May 3 major action words ang Kwaresma. Una, manalangin. Pangalawa, mag-ayuno. Pangatlo, magkawang-gawa. Last Friday, February 28, Episode 27, ay pinamagatang Love is More Than You Think. Ngayong hapon, Episode 28, ay pinamagatang Mothers and Their Untold Stories. Meron tayong 2 mga nanay na makakasama natin ngayong hapon. Sobrang excited na po kami na ipakilala sila sa inyo. Pero bago ang lahat, pabatiin muna natin ang aking co-host. Sa Giraray, si Sir Net po, magandang hapon, maray na hapon, maayong hapon sa tanan. Happy birthday kay si Sir Charo Villaran, ang aming Superior General. Belated happy birthday greetings sa ating mahal na patron at tagapagtatag ng aming kongregasyon na si Santa Rafaela, at kay Hana Amor Decano na pareho silang March 1 ang kanilang birth anniversary. Shout out din po sa lahat ng kababaihan sa buong mundo. March is Women's Peace Day. Shout out sa lahat ng mga ACI sisters, lalong-lalo na kina Sister Millet, Sister Annie, Sister Hang, and her family in Vietnam, especially her dearest mom. At sa lahat ng mga ACI family across the globe, shout out kay Bambam na nanonood ngayon, at sa lahat ng mga sumusuporta sa Usapang Bokasyon ACI, labi na ang ako ang Papa. In today's episode entitled Mothers and Their Untold Stories, we will accompany 2 mothers in decoding their personal journeys as they make sense of the paths their children whom they raise have taken. We will also explore the pain and sacrifices of letting go and letting God, all in the name of love. Mga kaibigan, habang nakikinig kayo, magmuni-muni rin po kayo, kasi baka sa loob ng inyong pamilya, isa sa mga anak nyo, isa sa mga kapatid nyo ay napili ni God na maglingkod bilang madre at pare. All of this and more in today's Usapang Bokasyon, Episode 28. Okay? At ito na nga ang ating mga panauhin sa hapong ito. Welcome po and please introduce yourself. Good afternoon po, Good sisters. afternoon. Welcome po. Thank you po. Good afternoon po, sisters. Yes. Good afternoon. Kindly please introduce yourself. Mama Marley. Magpakilala po. Pakilala lang po. Unahin na si Mama Marley. Magpakilala at mag-shoutout na rin. Oo. Sabay nyo na. Ang gaganda ng ating mga nanay. Naka-pink at ano bang suot ni Mami Eva? Anong kulay? Blue? Sige po. Sino pong mauuna? Si Marlene Alano, 8 taong gulang, may 6 na anak, at ina ni Brother Lindon Alano. Shout out po sa pamilya Alano, Malario, at sa aming mga ECI sisters at mga nanay na nakikinig sa Santa Rafaela Maria School. Thank you. Thank you. Mother Eva.
Yes po, magandang hapon po sisters. Ako po si Evangeline Alcoriza po. 57 years old, may 5 anak at ano po, mami po ako ni Sister Ana Alcoriza, nubis ng congregation. Ng ACI congregation. Ng ACI congregation po. Shout out po sa Servants of Charity po dito sa Santa Barbara, San Isidro, Labrador, sa family ko po, Holy Family Parish. Kumusta po kayo? Mga viewers po, kumusta po kayong lahat? Good afternoon. Okay, thank you po. Si Mami Marlene, meron din siyang isa-shout out. Mami Marlene, nag-shout out ka na po ba? Oo. Yeah. Yan lang po, yung shout out sa mga ICI sisters po ng Santa Rafael Maria School po. Yan lang po. Ayan. Tapos, IAC. nanay ka po, Nino? Nanay po ako ni Brother Lindon Alano, seminary staff ng Holy Rosary Major Seminary. Major Seminary. Anong year na po siya? First year theology po. First year major sa theology na po. And then, si Mommy Eva naman ay, ang kanyang anak ay si Sister Ana. Sister Ana po. Shout out po pala sa ACI sa Tandang Sora at saka sa Bohol po. Oo, kasi nandun sa Tandang Sora kasi yun yung novitiate house, and then nasa Opo. exposure siya ngayon kasi second year apostolic experience nasa Bohol. Yan, Opo. shout out sa kanila at sa lahat ng communities of course ng Vice Province ng ACI. So una, mag-fast talk muna tayo. Ready na ba kayo sa ating fast talk? Medyo kinakabahan po. Kinakabahan pero ready. Ready na. Aha. Ready na. Ayan, pinapawisan dahil mainit na. Malapit na po, pumapasok na po ang summer. Yeah, summer Yan, na. kaya mainit po talaga. Tapos ang rainy season. Yes, okay. Pero from time to time si amihan, di ba ma? Malamig pa rin. malamig. Oo. So, ready na ba? Ready na. Okay, Okay. sige. Start tayo. So, isang word lang, very short word or sentences kung ano man yung isasagot ninyo dito sa ating fast talk. So, first po, ilang taon na po ba kayo sa mission ninyo bilang nanay? Ako po, bilang nanay, 31 years po. 31 years. Si Mami Wow. Eva? 39 po. 39! Wow! Opo. Malapit na mag-ruby anniversary bilang nanay. Dapat may celebration din mga anniversary sa nanay. Di ba po? Si mami mo, bago namatay, mga ilang years din siya nag-mission bilang nanay. 85 years. 85 years siya Ay, as as nanay, minus 16. Minus 16. Kasi 16 years old siya Nag-asawa. So Yung nanay 85, 75, mga 75, mga 69 years. Oo, mga 69 ganun. years. Oo, mahabang misyon. So kayo on the way pa po ng pag-acquire ng mas madaming taon bilang nanay. Isang misyon po talaga ang nanay. Okay, next word is, ano naman yung maisip nyo kaagad pag marinig nyo ang pangalang nanay? Ako po, mapagmahal. Mapagmahal. Mami Eva? Ako din po, mapagmahal. Uy, matching, mapagmahal. Therefore, conclusion talaga, pag nanay, mapagmahal. Opo. Love, mapagmahal is synonymous with nanay. Okay. Next po, anak. Ano naman ang anak? Magalang po, para sa akin, magalang po. Magalang. Mami, Ako naman po, maging malapit sila po sa Diyos. malapit sa Diyos. So, mga anak na malapit sa Diyos at magalang. Okay. Opo. At marami pang ibang mabubuting katangian ng isang anak. Okay, next word is madre. Mabait po. Mabait. Naku, mabait ang mga madre lahat. Iba-ibang kongregasyon yan. Mababait na po tayo mga sisters. Kung ano man ang kongregasyon nyo, salamat at mabait tayo sa mga mata ni Mami Marlene. Mami Eva, Ako naman po, sacrifice po sila. nagsasakripisyo. Sacrifice. Oo. Yeah, maraming sinacrifice. Maraming sinakripisyo. Isa na dyan, yung pamilya. Kaya yun ang pag-uusapan natin, yung pain din of letting go sa mga anak ninyo, ang mga sakripisyo din on your part din na nagbabay yung anak. So yun. So, madre, nagsakripisyo. Pero both ways po, ayan, kami, tsaka kayo din, ng mga kapamilya namin. Pero may grasya, kaya masaya. Masaya kami, masaya rin kayo. We'll find that out. Tingnan natin sa mga kwento nyo kung masaya talaga kayo na nagmadre yung anak ninyo. Okay, and the last word, specific na po tayo, ACI. Kami, Handmaids of the Sacred Heart of Jesus or ACI,
ano po ang una ninyong naiisip pag kami ay nababanggit? Matulungin po. Matulungin. Okay. Mami Eva? Ako naman po, naisip ko po si Santa Rafaela. Amen. Maria. Yeah. So, ACI equals Santa Rafaela, ACI equals matulungin. Yan. Harinawa. Sana. Amen. Okay. And then, tapos na Okay, po. so patuloy po tayo sa ating pagbabahagi. So habang lumalaki ang anak nyo, anong yung pangarap mo para sa kanya? O ano yung kinikinita mo na kung ano siya magiging paglaki niya? Ako po ang mainom pa una. Okay na. Oh, ikaw po ang mainot. Sige. Bicolano po si Mami Marlene and then si Mami Eva naman ay from Pangasinan. Pangasinan po. Correct. Sige po. Ako po sa akin, habang lumalaki po ang anak ko, simple lang po ang pangarap ko, makapagtapos siya ng kanyang pag-aaral at makakuha ng magandang trabaho, maging mabuting anak at magkaroon siya ng takot sa Diyos. Yan lang po. Okay. Sige, thank you. Ako naman po, habang lumalaki po yung anak ko po, gusto ko siyang siyempre po makatapos ng pag-aaral para pagdating ng panahon, matulungan niya po yung mga kapatid niya. Yeah. And then sa awa ng Diyos, natupad na yon. Kasi si Brother Lyndon ay tapos na ng philosophy, tama? Okay, so and then of course si Ano? accountancy yata natapos ni Ana, hindi ko na maalala. Basta 4-year course din, professional din, pareho sila. So natupad na yon, yung inyong pangarap and more. Si Sir Jesse, ano kaya ang pangarap din ng nanay mo sa'yo? Na-interview mo ba si nanay mo noon, si mama mo? Pangarap, actually, generally, ang pangarap ng mama ko, makatapos kami lahat. So, good, lahat po kami naging professional. Oo. Na sila ay hindi professional, yung parents ko ay hindi professional, pero yung pangarap ni mama na mapatapos kami lahat. So, yun po, yung biyaya na meron natanggap ang So, lahat mga talaga magulang biyaya. ko. Yeah. Biyaya. Kami din po, ang pangarap ng mga magulang namin sa amin, lahat kami maging doktor, kaming tatlo, naganap din po, pero yung isa lumihis. Doktor pa din, pero lumihis. Oo. More and more. Yan na nga, sa inyo din, nakatapos sa pag-aaral and more. So, ipag-usapan natin ang more na yan. Okay. Sunod na tanong, may nakikita ka bang, habang lumalaki, si Ana, si Lyndon, may nakikita ba kayo na parang signs na itong batang ito mukhang baka pumasok to sa seminaryo o baka pumasok to sa kumbento, parang ganon. May mga signs mo ha? May nakikita mo kayo kay Brother Lyndon, o tawagin natin Lyndon, at si Ana, the little Lyndon and the little Ana in their growing up years. May nakikita ka bang signs? Sa akin po, nung maliit pa po siya, talagang very active na po siya sa pag-serve sa timbahan. Noong grade 6, doon na po siya nagpakita sa akin ng interest niya na papasok siya ng seminaryo. Grade Sabi ko nga 6? sa kanya, try niya lang ng 1 taon. Pero parang siya, sabi niya, masaya na ako dito sa loob ng seminaryo, ma. Siguro tuloy-tuloy ko na ito. Wow. Kaya hanggang po nandun pa rin siya. Yeah. Thank you. Tanong ko lang, Eva, sabi mo, maliit pa lang siya, nagsiserve na siya sa simbahan. Opo. Oo. Saan niya kayo nakuha? Saan niya yung nakuha yung inspirasyon na yon na nagustuhan niya o naisipan niya na mag-serve? Nagsisimba ba kayo linggo-linggo? Yes po. Linggo-linggo po. Tapos yung mga tuwing mga nag-attend po kami ng mga ng mga araw ng mga piyesta, sinasama po sila. Ayun. Doon niya nakita. Kasi kung hindi niya nakita, hindi na mailagay sa isipan niya na maganda pala, okay pala itong mag-serve as sakristan o altar server, ganon. Dahil in-expose niyo po siya, dinadala niyo siya lagi, mga anak ninyo sa simbahan. Saka, graduate ba siya ng Santa Rafaela? Yes po. Ayun. Graduate po siya ng Starting ilang taon? Kinder? Simula po siya ng nursery po. Ayun. Kasi noon may nursery po. Oh. Nursery hanggang makatapos po siya ng grade 6. And every day, nag-adoration po yung mga estudyante doon. Yes.
Oo, araw-araw bago Yeah. mag-umpisa ang school. Yeah. Kaya pwedeng nakatulong din yun Yes, sa yes. pagkilala niya. Yes. Oo. Yeah. Yung sense of God, Yes. sense of service. Oo. Yun, ang mahalaga na parte pala ng buhay. Ang Diyos, parte pala ng buhay ang pagsilbi at may joy pala in serving, may joy pala in loving God. And then yung parang awareness na love pala ako ni God. Yun. Ay, graduate po ng Graduate Santa siya. Rafaela Oo, si si Lindon. Lindon. Hanggang anong grade? Hanggang grade 6 o hanggang ano lang? grade 6. Grade 6. Hanggang grade Hanggang 6. And then pumasok na sa seminaryo. Ayun. oo. Dire-diretso. So grabing exposure both sa simbahan, saka Sa ang school. daming activities ng school. Oo. Thank you, Mami Marlene. Lahat Yeah. yatang anak mo doon nag-aral sa Santa Rafaela? Lahat na anak Yes mo? po, lahat po sila. Oh, yan. Ayun, may dalawa pa po akong estudyante doon, si Glenda sa si Glendon. Meron kang anak pang maliit na nagsiserve na sa simbahan? Sino nga Meron yun? po. Sino Nagsimula nga? po siya anong taon din. Oo. Nagsisimula. Narinig namin na kwento yon na nagmimisa-misa na. Siya ba yon? Yes. O yun. Opo. Siya, na nakatira na sa simbahan. Tumitira na doon sa parokya dahil gusto na maging pari. Sa liit na yun. Di ba? Oo, galing. Makadalawa kang pari sa pamilya mo. Oh, wow. Sana po. Oh, willing pa si Mami magbigay pa ng isa. Kung tawagin, bakit hindi, di ba? Yeah. Mami Eva. Ako naman po, wala naman po akong nakikita kay Ana na magmamadre po siya. Mhm. Ang alam ko lang po siya sa kanya, padasalin. Mhm. At the age of 5 years old, sumasama na po kay lola niya sa simbahan. Tapos po, every corners na lang po ng bahay namin, paglabas niya, pagpasok, nagsasign of the cross. Sabi ko, Oh. nagtataka ako sa batang ito. Talaga. Bakit? Para bang may ano siya, basta nabivision niya po yung signing of the cross, ganun po. Yun lang nakikita ko sa kanya. Ayan. Wow, oo. Oo. So imagine, bata pa lang, no? Exposed na exposed. Opo. Salamat kay Lola. Salamat kay Lola. At salamat sa support nyo, syempre, sa pagpapalaki. Hanggang yung krus na yon, in-embrace niya talaga. No? Meron kami insignia. Yan, si Jesus, ang kanyang minamahal, na nakapako sa krus at in-embrace ang kamatayan para bigyan tayo ng buhay, para mapatawad tayo sa ating mga kasalanan. Wow. Masasabi natin parang late vocation ito si Ana. Kasi nag-search ba ito si Ana sa mga ibang kongregasyon nung siya ay nasa kolehiyo pa? Parang hindi, Opo, no? nag-search in po siya eh. oo. Po siya nag-search in. Oo. Si Ana po ay nirecommend ni Father Charlton sa amin. Kaya product po ni Father Charlton. Kaya namin nakilala si Ana. Sister Ana ngayon na novice. Ngayon tuloy-tuloy. She's doing well and she's happy being a handmaid. Yan. Ako din, Sister Net. Ay, si Oo. Sister Jessie, how about you? Ako din, nung bata pa ako, wala nang mama ko magkikwento. Ako na lang magkikwento. Ako din, naramdaman ko yun na gusto kong maging misyonera at the age of grade 6. Na-inspired po ako sa isang Redemptorist, Australian Redemptorist priest na tumira sa amin. So, na-inspired ako sa ginagawa niya. Sabi ko, gusto kong magkatulad niya. So, yun po yung start ng nung balikan ko kung saan nag-start yung desire ko to For the mission. For the mission. Yun yung aking parang inspirasyon. Na gusto ko maging missionera katulad niya. Female counterpart. Oo, Kasi parang ganun. si Father yun, di ba? Tapos ngayon, si Little Sister Jessie. Ang So, galing yun. naman. Yeah. So, ibig Kaya sabihin, nag-start napakahalaga. na bata pa pala. Yes, Pag yes. tinawag ka na ni Lord, parang bata pa. Kaya naniniwala ako na sa sinapapunan pa lang ng nanay, meron ng tawag ang Diyos. Amen. Habang Plus, lumalaki, na inuhubog na. plus the environment. Plus the environment. The exposure. Plus yung exposure ko din sa nanay ko na madasalin. Yes. And very active po sa misyon. Daig pa ako. Sabi ko nga, mas madre pa tong nanay ko. Oo. Kasi Hanggang- mga kasama niya noon, mga madre, pare, sa misyon. Hanggang ilang taon nga ang nanay mo na nagtataon pang 35 years. pre-K na? 35 years po siya nag-volunteer. Pag nung anak na kami lahat, sabi niya, Oo.
Dahil sabi niya, 50-50 siya pag nanganganak po. So, nangako siya na pag nakaligtas kami lahat sa panganganak niya, magsiserve siya sa simbahan. At tinupad niya yon. Until Nung how old malalaki was na she kami. still serving the church? At 80s till hanggang 80s na. Sige pa, Giraray. basta nung malaki na kami, nag-umpisa na siyang mag-active sa simbahan at naging isa sa mga leader sa kaya known siya si Mama doon kasi nagtuturo siya as volunteer ng pre-K na sa mga ikakasal. Until death. Until death. Kahit saan po siya nagmi-mission. Kahit nagpapa-hospital ng mga doktor, mini-mission. Grabe yung nanay ko. Grabe, totoo yun. Ako, I can vouch on that kasi I experienced that. Grabe talaga. May sakit na siya noon. May tinatanong pa Nag-mission siya. sa Ano nga yun? hospital. Anong Nag-mission. pinaka-longest name ng, ano ba yun sa Bible? Basta, may sakit na siya noon. Pero still, ang utak talaga is really the God. To She really evangelize. belongs to God. Parang through and through. As in words and action. Sige. Sige. May isa pa. So, ano kaya po ang mga factors na pwede sa loob ng pamilya na pwedeng nakatulong sa paghubog at pagtugon sa kanilang bukasyon na pagmadre o pagpapari? Sige. Akin po siguro ang mga factors sa loob ng aming pamilya na masasabi ko kung nakatulong sa paghubog at pagtugon sa kanyang bukasyon, yung sabay-sabay kami sa pagsisimba. Tapos sabay-sabay kami nagdarasal, tapos nag-Santo Rosario kami. Tapos lalong-lalo na ako ngayon naglilingkod ako sa simbahan as a collector. Wow. Sa lahat, moral support namin sa kanya, hindi lang emosyon, pati yung spiritual na support na namin sa kanya. Talaga, oo. Malaking suporta, tulong talaga ng mga magulang, yung witnessing ng magulang. Okay, sige. So, Mami Eva. Ako naman po, noong mali pa talaga kami, pagsapit ng 6 o'clock in the evening, po kami, nagro-rosary po kami, mga bata, 5 taong gulang pa lang no sa anay. Tapos kahit na inaantok sila, sige pa, kahit basta nandoon sila po sa harap ng altar, nakaluhod. Tapos pag Simana Santa, pumunta po kami sa simbahan. Tapos pag yung sa Christmas, po kami, nag-aatin, basta pag may sa simbahan po, pumupunta po kami lahat. Tapos yung basta sama-sama po kami kung saan po yung mga gathering sa simbahan po, pumupunta po kami. Tapos ako naman po, nagkakatikista na po ako ngayon. Nagtuturo ng bata. Amen, amen. Wow, katikista at collector ng simbahan. Nagsiserve na kayo pareho. Opo. Yeah, thank you. Oo. Wow. So, totoo nga si Sir Net na napakahalaga ng role ng mga magulang. Siguro kung lahat na pamilya ganito, maraming madre at pare ang papasok. Parehas. Oo. Kasi ngayon mukhang iyon na ang nawawala sa mga pamilya. Yung sinikwento nyo na sabay-sabay na nagsisimba. Ngayon, kanya-kanya na, di ba? Kanya-kanya ng lakad. Bira na yung sabay-sabay na pag malaki na, kanya-kanya na, di ba? Pero napakaganda po na sana ipagpatuloy yan ng mga pamilya kasi isa sa mga nagiging ugat o pundasyon na makilala nila ang bukasyon, ang tawag ng Diyos. Oo nga, sabi nga, the family that prays together stays together, and then si Mama Mary po talaga, the mother of vocation. Sa tingin ko, sabi yung pagdorosaryo, narinig ko kay Mami Eva. So, I think Mama Mary was also a big part, a big factor, even without us knowing na she's the one really drawing us more and more close to her son. So, ako din po, siguro bunga ako ng Mother Perpetual Help Novena na regular din po na dinadala kami ng nanay at tatay namin nung maliliit pa kami. Kaya sa tingin ko, si Mama Mary pa rin, malaking factor na kung bakit kami nandito ngayon sa vocation, and then
also in sustaining it kasi she's really praying for us and really protecting, guarding us, guiding us, drawing us talaga more and more close to her son, to the heart of her son. So pagpugay din po ito sa lahat ng ina, especially sa ating mahal na ina, Mother of Perpetual Help. Kasi isa din siyang babae. And we are really happy. Are you happy na babae kayo? Pinanganak kayong babae? Gusto nyo maging lalaki? Happy ba kayo sa mission nyo bilang nanay? Gusto nyo maging mission ng tatay? Mami Marlene? Okay na po akong sa mission na bilang nanay. Si Mami Eva? Nanay na rin po. Nanay, kami din, yun. So, yun, happy, and then, kaya gusto namin bigyang pugay din si Mama Mary. Mama Mary, salamat. At lahat ng mga nanay, kasama na rin ang aking mother dear, si Mama Anita at si Mama Rufina. Oo. So, we usually pray for them talaga po sa lahat ng, sa maraming misa namin kasi we have daily masses sa aming chapel. So, lagi namin dinadasal ang aming mga nanay at mga kapamilya na so kayo din kung meron kayong just feel free to message us kung meron kayong mga kasi devotion namin talaga ang ipamisa yung mga kaluluwa, especially our loved ones at syempre yung mga nakakalimutan at lahat ng kaluluwa sa purgatorio. Yeah. Okay, sige. So time check, it's 1:35, so let's have a break. Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Sa Uno Plus, kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Grabe man ang namok digdi. Kaipuhan ta ng mag 4 o'clock habit. Ano man ito? Hanapon ta asid linigon ang mga lugar na tigi-istaran kang namok. Sige, linigan taan sa gurong. Itapok ta naman ang lumang rueda dyan sa gilid. Natapalan ta 4 o'clock. Dahil nagtatao ini nin sufisyenteng panahon bago maging aktibo ang mga namok. Dahil kita matutugtunan ng namok pag waraan ang nagbubunay na namok. Kaya mag 4 o'clock habit na. Sarong pagirumdom kan Department of Health CHD Bicol. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nag-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! There's no time like the present. Biyernes, 1:00 hanggang 2:00 ng hapon. Ipagpapatuloy natin ang ating talakayan tungkol sa episode 28, Mothers and Their Untold Stories. Okay, so bago po tayo magpatuloy, kunting advertisement muna po. So kami po ay nagkakandak ng ear acupuncture to relieve stress, insomnia, anxiety, depression, different kind of addiction, and sa mga hindi makatulog. So punta lang po kayo sa aming convent kasi lalo na po yung mga stress, So just call me for appointment po, 090-8964-9517 sa Santa Rafaela po.
Sagpon. Santa Rafaela Students Home, Sagpon, Daraga, Albay. Usually Friday, no? Yeah. Usually Friday at 4 o'clock. Kasi po pag first time, 3 consecutive days po ang ina-advise po namin para matreat ko whatever na nararamdaman. May Sige tatlo pa pong maikling advertisement po ha. First po is pag estudyante ka po na nag-aaral pwedeng sa BU, sa DWCL, sa AMEX, sa Tanshuling, and you need a dormitory, you might want to consider Santa Rafaela Maria Students Home. And then yung mga nagte-take ng board exams, tumatanggap din po kami ng transients. And then secondly, nagfa-facilitate po kami ng recollections tsaka parents-children encounter. So any schools po na interested, please just contact us, message us. And thirdly, if you know someone who is interested to become a sister or at least to discern, to search for her vocation, willing po kami to accompany you. So yan lang po, please message us. Yan, here, dito sa DCGB News Online comment section. Opo. So, ready na? Yan, nakasmile ng mga nanay. Yun, ganda ng smile. Paano siya? Okay, dito na tayo sa medyo madugong mga tanong. Okay. Paano siya, si Ana, tsaka si Lindon, nagparamdam na may binabalak siyang kakaiba? Sa tingin nyo ba may napapansin ka ba sa kanya a few days or months na medyo may sasabihin to sa akin? Yung parang tipong naramdaman na may kakaiba tong alalahanin or parang gustong sabihin sa akin. Tapos eventually nalaman nyo na papasok pala ito ng kumbento at seminaryo. Paano mo to tinanggap nung una? And then, anong pakiramdam? Anong pakiramdam na nagpaalam siya na maging madre? And then, papasok sa seminaryo? And then, paano mo siya natanggap eventually? Ayan. Si Mami Marlene. Okay. Narinig po ang tanong? Mami Marlene? Naririnig? Ako na po. Sige. Opo. Ako po, nagpaalam siya sa amin na sabi niya, papasok siya sa seminaryo. Ang sagot ko, sige, kahit alam kong mahirap lang kami at wala akong mga ideya kung ano ang buhay sa seminaryo. Tapos, yung sabay-sabay na po yung pagsagot. Opo, sa lahat ng tanong itong tanong na to, ano nga yun? Ano yung pakiramdam nung una, tapos anong pakiramdam nung natanggap nyo na? Nung una po, tuwing gabi, umiyak ako kahit hindi nung una, tuwing gabi, umiyak ako, hindi pala madali ang pumasok sa seminaryo at mawalay sa anak, lalo na siya ang panganay kong anak na lalaki. Tapos, marami akong mga tanong sa aking sarili. Kung tama ba ang desisyon ko na papasukin siya sa seminaryo. Pero sa ngayon, masaya ako na nakikita ko siya na naglilingkod at naglilingkod sa Panginoon. Yan lang po. Salamat po. So, umiiyak gabi-gabi. Umiiyak halos gabi-gabi. Ayan, umiiyak pa hanggang ngayon si Mami Eva. Hindi yata masyado naririnig. Naririnig niyo po? Ay, ako po. Mami Eva. Mami Marlene, naririnig mo po? Mahina po, sister. Mahina, no? Paano kaya? Siguro signal. Oo. Pero okay po, clear ka naman po. So, okay po, clear naman po. Sige po. Si Mami Eva muna po. Sige po. Ako naman po, sabi niya sa akin, Mami, sabi niya, mag-yes ka nga po, sabi. Yes. Bakit ako mag-yes? Hindi ko naman alam yung sinasabi mong yes, bakit naman ako mag-yes? Sabi niya, sige na, mag-yes ka na. Hindi ko nga alam kung ano yung yes ko, ano yan, sabi ko. Tapos nag-ano muna ako, nag-isip-isip. Tapos sabi niya sa akin, Mami, alam mo ba yung kanta ng Yes, Lord, Yes, Lord, sabi niya, naman, alam ko. Ayan, nag-yes ka na. Sabi niya, bakit? Ano ba yan? Sabi ko, Mami,
magpapakasal na ako, sabi. Sabi ko, kanino ka magpapakasal? Sabi Oo. ko, kay Jesus, sabi niya. Oo. Ano, sabi ko. Tapos, tapos marami din bakit, paano ko siya papayagan? Sabi ko, Ana, sabi ko, bakit tapos, bakit ka magmamadre po ako, magpapakasal po ako kay Jesus, magmamadre ako, sabi ko, nagulat po ako doon. Tapos, ilang beses ko siya pinag-isipan ko pong mabuti yun talaga. Tapos sabi ko, Ana, paano na lang kami? Yung kapatid mo, hindi pa nakapasok sa trabaho. Si ate mo, pumapasok pa rin. Tapos, wala ka ng ama. Sa totoo lang po, siya ang breadwinner namin noon. Malaki yung financial na pag pumasok ka dyan, sabi ko, paano yung pamilya? Buti sana kung yung mga kapatid mo may trabaho. Tapos, yun, sige na mami, pumayag ka na. Sabi niya sa akin, basta pag-iisipan ko pa yan. Sabi ko, di iyak po ako ng iyak. Hindi po siya, may trabaho naman po siya, pero hindi po siya masaya doon sa trabaho. Nakikita ko siya, nalulungkot. Siyempre, pag nanay ka po, pag nalulungkot yung nanay, anak mo, malungkot ka na rin po, di ba? Kaya nung minsan, nagsimba kami ng simbang gabi, naalaala ko po yun. Tapos, sabi niya, nakapag-isip ka na. Tapos sabi niya, mag-guess ka na. Tapos bigla ko pong sinagot, sige, nag-guess na po ako kaagad. Yun po, ang ko, iyak po ako ng iyak noon. Iyak din po ako ng iyak tuwing naalala. Siyempre po, walang magsusuporta sa amin. Wala po akong trabaho noon kasi panahon po ng pandemic yon. Mahirap yung anak ko, hindi pa siya nakapasok. Yung ate niya, nag-aaral pa din. Wala kami talagang financial support. Wala kaming makain. Humihingi na lang po kami sa nanay ko pag ganyan. Sana sabi ko, magbuhay ang tatay mo, sabi ko sa kanya, sige, pumasok ka, pero ikaw lang ang inaasahan ng pamilya. Sabi ko sa kanya. Kaya yun, hanggang napao niya po ako. December 8 po namin unang nakilala si Ana. So, araw po ng ating mahal na Birhen, Immaculada Concepcion. Yeah, through Father Charlton. Wow! Dakila yung grabe yung faith mo po na kahit walang-wala, pumayag ka pa rin. Grasya din po ang pagpaubaya sa anak sa Diyos. Wow, thank you for that. Okay, so kumusta na po kayo ngayon after ilang taon na rin na madre o seminarista ang anak ninyo? Kawalan ba talaga sa isang pamilya ang may anak na madre o magpapari? O isa itong grasya o blessing sa paanong paraan? Oo, si Mami Eva, di ba sabi niyo po, walang-wala kayo nung panahon na pinayagan yung pumasok si Ana. Grabing faith yun, grabing pananalig sa Diyos na He will take care of you. Faithful po ba si God na inalagaan po ba kayo? Paano niya kayo how did you see this through? How did God see you through? Sa itong paghihirap na to, in the midst of kahirapan, pumayag ka na mag-let go. Alam niyo po, talaga po, nararamdaman ko po yung Holy Spirit na babasok po sa akin. Pag nagpipray po ako, para ako binapaspasan niya. Tapos nagpapasalamat po ako kasi yung anak ko po, nakapasok po bilang madre. Tapos, yung mga alalahanin ko po noon, naging boom yung anak ko po na hindi ko inaasahan na makapasa po. Nakapasa po siya sa boarding exam. Yes. Tapos, yung anak ko po, nag-promote po siya. Wow. Grabe, no? Sunod-sunod na blessings. Si Teacher Lian, siya yun na hindi pa siya tapos noon nung pumasok si Ana, tapos ngayon teacher na siya. Tapos nag-graduate na po siya, nakapag-work na po siya noon eh. Tapos sabi ko, pag nakikita ko yung pinagtrabahuan niya noon, naaalala ko, sayang
parang nanghihinayang ako nun sa kanya. Nakikita ko yung pinagtrabahuan niya noon. Malaking kumpanya po yung pinagtrabahuan niya Yeah. noon eh. Yeah, yeah. Tapos ginaganyan ko. Sayang, sabi ko, pero ngayon po, nagpapasalamat po ako sa Diyos po. Kasi Amen. yung mga hiling ko po, binigay. Yes. Amen. Through the help of, Holy Spirit. Yeah, yeah. Grabe, no? Grabe. Talagang the Lord is faithful po to His promise. Wala po dapat talagang alalahanin. Yung mga nakita lang natin kung hanggang ito lang yung nakita natin, parang kailangan talaga, it takes a lot of hope and faith na manalig sa Kanya na may gagawin siya. Katulad nito, grabe, no? Yung circumstance ng pagpasok ni Ana, walang-wala. And yet, ngayon, yung hindi pa nakatapos na kapatid, teacher na ngayon, na-promote yung isang kapatid. Wow, amazing. Who can do that? Tapos Except yung God. may Si God mga lang talaga. opportunity po akong dumadating sa akin na pwedeng pagtrabahuan ko, yung mga business ng anak ko, lumalago po. Wow. Kaya nagpapasalamat po ako Yeah. sa Yeah, it is the Yes, Lord. Lord. Yan ang promise niya kasi. Hindi siya magpapabaya. Yun ang Yeah. salamat. Salamat. So si Kagurang Nancy, Kagurang Nandikol na ako. So makikita nyo na yung kamay ng Diyos sa pamilya. How would you make sense of all the blessings that you are receiving right now? Paano mo binabasa yung mga nangyayaring magagandang blessing na nangyayari sa pamilya nyo po in connection with the pagpasok of Ana bilang madre? Pag halimbawa po, totoo po ito Pag Yes, nagpipray po ako, talaga pong parang yung pumunta ka doon, sige, dumarating. Basta dumarating na lang po sa akin. Parang ginagay po ako ng Holy Spirit ko. Yeah. Yun po. Yeah. So nakikita mo yung kamay ng Diyos na it is the Lord. Yeah. Parang ginaganyan niya ako. Yeah. Tapos ito po, siya ang nakikita ko sa nagaganyan. Pag nagmamas po ako, nagmamas, halimbawa po pag nagpipray po ako na Lord, tulungan niyo po ako. Tapos maniwala kayo man o hindi, iaano niya sa akin, ibubulong niya po sa akin. Opo, huwag ka nang magproblema. Have faith on me. Sabi lang niya po, Yes. maniwala ka lang sa akin. Yes. Sabi niya. Oo, totoo po yun. From deep within, yung inspiration na yun. Oo. So klarong-klaro, the Lord is faithful to His promises and He will never go back on His word. And once He calls, He will not just take care of the person he called, yung madre o yung pare, but He also take care of the family po. Yan po, lahat, hindi lang kongregasyon namin, pero lahat ng madre, Yan ang nakakilala karanasan. namin, never pa na naghirap yung pamilya dahil nawalan ng isang breadwinner. Wala pa po. Kaya, wag pong mag-alala. Teacher Am-Am, Teacher Amabel, ako ay nananawagan po, ang joke lang. Manalig po para po sa iyo ang programang ito. Manalig po, sana po makakuha ka ng inspirasyon dito sa nangyari kay teacher, kay Sister Ana na ating second year novice ngayon. Yeah. Yeah. Si Mami Marlene, tapos na, no? Di pa. Hindi pa. Ano po kasi yung yung linya po nawala po kasi kaya hindi ko masyado marinig. Okay na ngayon. Okay na po, sister. Sige. So, ikaw na po ang mag-share kung kumusta na ngayon ang may kawalan ba sa inyong pamilya nang pumasok si Brother Lindon o anong mga grasya o blessing ang natanggap o paano, anong mga paraan nakikita mo na ng mga blessing after ng pagpasok niya? Siguro po sa kuya dahil po mabikol na lang po kasi Yes, mabikol kita, sure. siguro po sa kuya bako po siyang kawalan na naglaog siya sa bukasyon na pagkapadit pero nakulang blessing siya sa mo na naglaog siya dyan kadakol-dakol po na mga himala na nangyari sa pamilya mi. May time po nga ni na ma-exam na lang siya, may pa po akong pang-tuition. Tapos, pinaluwas po siya sa seminaryo, may po akong pambayad. On time pong ito, may tao na siguro tinausa mo ang mahal na Diyos na
mag-igdi ka sa ko, tanaraman, garo, day ko po aram kung paano nakaabot sa iya na kay makaka-exam na nakaluwa si brother. Garo, inapudan niya man po ako na mag-igdi ka sa harong kung anong muning pambayad para maka-exam si brother. Tapos may time man po na iluluwas ko na po siya, kang yaon pa siya sa third year high school, iluluwas ko na po siya, talagang daimi na po kaya ta. Medyo pobre lang po kami. May po kaming kapasidad na magbayad kang mga bayadan niya sa Laukang Seminaryo. Ang kumbaga sa ano po, may mga tao man na on time man na ito po, duman po, pagluwas ko pa lang, may nasabat na po akong maestra niya na willing po ako, Ate Malin, magtaoning ibang mga bayadan niya. Tapos, si iba man po na mga ano, nadaay mo lang siya iluwas. Kumbaga sa ano, ang mahal na Diyos po talaga, garo, God is good all the time. Amen. Dawa po nga na ano pong inagihan mi na sakit, tapos yan, lalo na po sa financial. Pero talaga may pinapadara po siya na tao na para magtabang sa muya. Tapos po may time na gusto niya nga magluwas, itong nagkataon na si papa niya na stroke. Gusto niya man po na, sabi niya, maluwas muna nga ako mama, total, tapos na ako sa, nakagraduate na po siya ng 4 years. Sabi ko, siguro Noy, malalampasan ta yan, dyan ka lang. Tapos siya na mismo nagsabi, sige ma, makukuata na lang iyan. Kumbaga sa, ano po, sabi ko, pero itong, nagsusubok po talaga kami na kung hanggang saan po ang pagtitiwala mi sa iya na siguro tanan kami ning araw kanina mga pagsubok ang harig mas lalo po kami nagpupusog kaya ang sa kuya po siguro ang pangadyi lang po talaga ang naging armas ko para kabos na ano malampasan mi po yun lang po yan. Kagayon kan Bicol. Magayuno ng sharing dahil hali sa puso. Ang galing. Thank you. Very very beautiful kasi galing from the puso talaga, from the kasing-kasing sa point of view sa translation sa Bisaya. Ang gaganda ng sharing niyo, especially itong parte na to na talagang touching your heart. Yung the faith, the hope. And then the Lord, again, the Lord is faithful. Yan lang talaga po. Ang gaganda ng share niyo, Mami Eva, Mami Marlene, especially sa question na to. Yeah. Because Sister Net, anong blessing ang natanggap ng pamilya mo? Madami akong blessing natanggap ever since. Actually, pumasok ako out of gratitude na parang sabi ko, sobrang daming blessing naman to. Parang undeserved blessing not only sa akin, kundi sa buong pamilya. Kaya isa yan. Kaya talagang sabi ko, hindi pwedeng kasi pwede naman mag-JVP lang, no? Yung Jesuit Volunteer of the Philippines, I can apply and then tapos na. Kasi parang contractual lang yan. Pero sabi ko, hindi Hindi yun ang gusto ng Diyos. Gusto niya forever. Kaya, yun, pagmamadre talaga ang pinili ko. And then after that, mas lumago yung, siguro yung mga supposed to be ako yung magbibigay. Parang, binigay dun sa dalawa kong kapatid na yung blessing o yung ano ba yan, ambag ko sa pamilya, contribution yung ganun, binigay sa dalawa kong kapatid, yung double portion, kung ano ba yan, na even yung modesty aside, ako yung pinaka parang blessed academically sa family, pero ngayon mas magagaling yung dalawa kong kapatid and very successful sa kanilang practice, sa kanilang profesyon. So ako na yung nagkonsulta sa kanila, sila yung aking mga consultants, yung kung tuwing nanggagamot ako. So parang basta lahat ng blessing nag-uumapaw. Kaya nag-uumapaw talaga. Kaya minsan I remember in my younger years na pag umuwi ako parang basta binigyan ako ng napakagandang kwarto, parang ganun, fully furnished, o papa, nandiyan ka. Tapos, I asked my father, and then sabi ko, Papa, why this, parang napakagandang, yun, itong ngayon, kung anong meron na binibigay nyo tuwing nag-visit ako. And my father said, kasi all of this, lahat ito na meron tayo ngayon, dahil yan sa dasal mo. So, parang natouch na ako doon, na my father knows, na parang, he attributes everything to God, na lahat ito, comes from the Lord. So, nakita nyo, in other words, pag being madre is synonymous with blessing. So, it's not only financial blessing blessing in all facets of life. So, nakita ko yan. Pero ang greatest blessing sa akin siguro as madre is yung
Nung I was given the chance to take care of my mother in her dying moments, yun ang pinaka-blessing sa akin. Sabi ko, Lord, you are really faithful. Yun, pandemic yun, and yet 3 days, pa kami, wake sa mama ko. Talaga, yun, yung mga milagro na sinasabi, yun ang pinag-greatest miracle siguro sa akin, na inayos niya talaga lahat ready. And then, even in the midst of COVID, may wake pa na nangyari sa mama ko. Tapos nandun ako, yun ang desire ko, I will be there sa last breath, sa last beat ng heart niya. And I was given that blessing. So sa akin yun ang pinaka-blessing talaga. That God is faithful until the end. So magtiwala. Blessing po ang magkaroon ng isang madre sa pamilya, hindi po siya kawalan. Yan lang. And the Lord will always be faithful until the end. Yan lang po. Kaya nanatili kaming masaya and grateful na tinawag kami bilang madre, bilang handmaid po, bilang ACI. Ako din, Sister Net. Alas pares ang blessing sa amin, ha? Kasi binigyan po ako ng pagkakataon na makapaglingkod kay mama ko sa kanilang 6 months po ako nag-alaga sa kanya. Full-time na inalagaan ko. Doon ko na-appreciate ang pagiging kung sino ang nanay na hindi kayang tapatan ang serbisyo o pagmamalang ng anak. Doon ko nakita kung gaano pala ang nanay magmahal at hindi ko kayang tapatan, pero binigyan ako ng Diyos na pagkakataon na makapag-serve sa kanya. In 6 months po na nag-alaga po ako sa nanay ko, kasi walang nag-alaga, yung mga kapatid ko may asawa, walang time. Yung madring anak niya ang may oras. Full time po ako nag-alaga hanggang for 6 months, kasi I was given the chance na alagaan ko po siya for 6 months hanggang manghina na po siya. Then actually, nung after 6 months, umalis na po ako kasi after na po, balik na po akong Bohol. Pero nung malapit na po siyang mamatay, ako po lang ang hinintay niya. Kaya andun po ako bago mamatay sa kanya. So, but with the 6 months, everyday po, dinadalan ko po siya ng communion. Yun yung mga blessings sa pamilya, na sinong magdadala ng communion everyday sa isang nanay. So nagawa ko po yun po ang aking pasasalamat sa Diyos, kasi binigyan niya ako ng pagkakataon na makapag-serve sa kanya at madala ko siya. At parang lumalim po yung aming relasyon bilang mag-ina with that 6 months experience. Tapos yun nga, inintay niya lang po ako bago siya pumikit ang mata. Ako po yung tinawag niya. Kaya from Bohol, lumipad po ako in ilang oras papunta sa Baaw. Then pagdating ko po, pinakain ko lang, then nagdasal po ako ng 3 o'clock, Divine Mercy. Then namatay na po siya, very peaceful. So yun ang mga blessing na sa amin na pamilya natanggap ko rin, sa akin, sa karanasan ko sa kanya. Yeah. Na they deserve. Sabi ko nga, umiyak ako, hindi dahil nalungkot ako kasi namatay na siya. Hindi, umiyak po ako, nagpapasalamat sa Diyos. Lord, salamat. At kinuha mo na siya and she deserved to rest. Kasi sobra-sobra ang kanyang serbisyo sa amin. So, panahon na para magpahinga kasama mo. So, yun po ang aking iniyak. Pasasalamat. It's a tears of joy. Salamat, Lord, kasi nandyan na siya sa'yo. Nagpapahinga na. Kasi she deserved to rest. With all those sacrifices na binigay sa amin, sa simbahan, sa lahat. Kaya, yun po, ang mga blessing na natatanggap namin bilang sa karanasan namin sa buhay bilang madre. Yeah. I did the same to my mama. I also gave communion daily kay mama. And then, we were in Bohol. I was with Sister Jessie also. We were there. And then, nung may nagbalita sa kanya na, yun, parang dying na si mama niya, with all our might, lahat-lahat ginawa namin. In the middle of the night ba yun? Yeah, in the middle of the night, she traveled. Kontak-kontak kami kung ano. Pero hindi pa yung pandemic, no? Pandemic na ba yun? Pandemic na yun, no? So, yun, mga connection dyan. Mga connection dyan, ang kung ano-anong ginawa na makarating siya ng Baaw, sa fastest way ever. And then, the Lord was really faithful. Ako din po, ilang balik-balik din po ako ng pandemic din yun, pero nakakalabas ng Bohol. Sobrang stricto ang Bohol, at lalo na ang Davao. And yet,
pinayagan talaga doon mo makita, ako sa akin yun ang greatest blessing talaga ni God sa akin bilang madre thus far. And then I'm sure marami pang ibang every day naman po may blessing. If we only have eyes to see, we can see that miracles do happen. If we have faith, if we have eyes to see. Yan. Okay, we're done, no? Yeah. Sige po. So, okay. So, muli, salamat po sa inyo, sa inyong panahon, sa pagbabahagi ng inyong mga karanasan sa tungkol sa pagiging isang nanay ng isang magpapare at magmamadre. So, sana po maraming mga nanay, mga magulang ang ma-inspired na mag-let go para to be with God, ang mga anak. Kasi ang Diyos patuloy po na tumatawag. Oo. So sana ang mga magulang ay maging support sa bokasyon sa mga anak nila. Okay? So ang bilis ng oras, it's time to say goodbye again. But before that, we'll ask first from your parting message sa mga nanay na maaring ang anak nila itinatawag ni God na magmadre o magpare. So parting message po. Huling mensahe. Walang mensahe sa mga magulang din. Bago magbabay. Oo. Mensahe nyo sa mga magulang din na may mga anak na tinatawag magmadre o magpare. Siguro po sa kuya po, mensahe ko po sa mga nanay na may mga calling ang akin na magpare o kaya magmadre. Dahil po kita maging ulang sa indang mga bukasyon, kundi kita suportahan ta po, sindiyahan sinda sa indang bukasyon. Maging naugma po kita kung ano ang gusto ka mga aki ka. Yan lang po. Okay, salamat. Thank you. Lahat tayo nito sinipon. Okay, Mami Eva. Mensahe ko po sa mga nanay na nanonood ngayon, kung may calling po yung anak ninyo, pagpapare o pagmamadre, hayaan nyo lang po siya na pumasok sa kumbento. Kasi po, yan talaga ang calling. Huwag niyo po siyang panghinayangan kasi pag lalong pupunta po siya, yung babalik po sa inyo sa family, magiging blessing talaga every day. Mararamdaman mo talaga yung blessing na dumarating sa iyo. Hindi mo nagsisiksik lumaling pa yung blessing na darating sa inyo po pag yung talagang at saka po si Ana po alam ko po pinagpe-pray po kami everyday sa aming pamilya, kaya huwag niyo pong paghinayangan yan. Yung perang kikitain niyo po, ialay niyo lahat po sa lahat yung niyo sa Lord. Siya na po ang bahala sa atin. Po, have faith on Him po. Maraming salamat po. Tama po yun na ang mga madre o magpare ang nagdadasal araw-araw sa buong pamilya. Yun po ang regalo namin. Oo. Na araw-araw po kayo ang aming unang pinapanalangin sa misa, kaya siguro ang Diyos patuloy na nagbe-bless sa mga pamilya. Okay, so salamat sa lahat na sharing natin ngayon. It has been enriching. Salamat sa inyo again. Please message us in the comment section of DCGB News Online, Usapang Bukasyon, ACI, or at RFB Messenger, or at ACI Vocation Fail, or you may subscribe also to our YouTube channel, ACI Vocation, or better still visit at Santa Rafaela Maria Students Home in Sagpon, Daraga, Albay. Muli po kaming nagpapasalamat sa inyo, lahat na sumusubaybay sa programang Usapang Bukasyon ACI, bawat Biyernes ng hapon, 1:00 hanggang 2:00 sa radio station ng DCGB News Online. Salamat sa ating mga bisita ngayong hapon, sina Mami Eva at Mami Marlene, at sa inyong mga lingkod, Sister Jessie at sa inyong lingkod, Sister Net. Salamat po at hanggang sa muli. See you next Friday. Salamat. Thank you.